Guys, gawa naman tayo ng Lumpiang Shanghai with cheese. Dito, ipapakita ni Daddy kung paano niya ginagawa o paano siya gumagawa ng lumpia. So ngayon, yung twist niya is lagyan naman namin ng cheese. Isa ang lumpiang Shanghai sa madalas nating lutuin tuwing may okasyon or may mga handaan tayo sa bahay natin kasi madali lang siyang lutuin. So, ito masarap din gawing merienda, pero ito ginawa namin with cheese naman. Lumpia wrapper, magkano siya? 14 pesos. 14 pesos. So, parang isang bundle lang siya na gano'n, di ba? Dalawa. Dalawa. 7 pesos sa 7 pesos. Tapos, yung cheese. medium lang yung So, maraming size. medium size lang yung wrapper. Tubig lang ba yung pwede niya? Eh, Pero ito, ano nga pala yung mixture niya? ground pork, 1 pieces carrot, 1 pieces onion, garlic, black pepper, ground black pepper, salt, egg, and oyster sauce. Bakit may oyster sauce? Para hindi na ako maglagay ng magic sarap. Para may lasa siya. Nagdagdag ka pa ng mga sugar, ganon. Sugar or salt, wala. Yun na lang yun. Yeah, pepper, salt. So, ito, pinaano mo siya, sinama mo siya sa giling. Diba sa pwedeng ganon? Or ikaw na lang talaga? Yung nito, cut. Okay.
pagluluto ng lumpia, dapat mahina lang yung apoy at lubog siya sa mantika para lahat talaga maluluto siya. So thank you for watching guys. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification bell para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!